Tayong labanos. Labanos ba ito? Hindi ko alam, basta mustard, mustasa. Meron tayong mustasa. Habang nagluluto ako dito ng itlog, si Tami naman busy. Busy sa iyang anak, no? So, magbigay lang pala siya ng milk. Akala ko kung ano na. So, ito po yung itlog na niluto ko. Ito yung gustong-gusto ko talaga na itlog, mga labs. Yung parang i-brown ko na sobrang luto. At maganda yan ipari sa kape at rice, no? And then, pagkatapos niyan, tinulungan ko lang si Mr. Nakita ninyo yun. Nagbutang kami ng shelving sa dingding para sa aming laundry, no? So, up more. Up more, a little bit, very little. Up. Keep going, I'll tell you. Keep going. It's hard to move a little bit. Okay, that's good, that's good. Huh? No. At yun, pagkatapos namin doon mga loves, masaya si Inday Mirian kasi magpunta na naman si Tami sa Home Depot. At sabi ko, yay, sasabay ako kasi po, meron na naman si Inday Mirian bilhin, no? Of course, ang mamahaling lupa, no? Kakaiba talaga mga loves. Importante talaga yung lupa kapag mag-garden kasi kulang na naman ako sa lupa kasi parang feeling ko talaga marami ang ating tutubong ampalaya. Hopefully, no, tutubo yung ating ampalaya. How much is this? I don't know, I will get it. $10. Huh? Oh, we do it together, we can. Oh, ito yun. Shake and fed. $15. Grabe talagang pagmahal ng mga fertilizer na yun. Kahit mga ganun, ay, iwan ko na lang mga loves. But anyway, so meron ako nakita ditong kawayan. O diba yung mga kawayan sa Pilipinas, hindi nagagamit, mga maliliit na sanga. So yun, gamit na gamit, $6 ito mga loves. Magkaano yan sa piso na. O diba, yun lang siya, magkaano sa piso. So dapat talaga, no, sa Pilipinas, ay ang ganda. Ang gandang magbinta ng kahit anik-anik. Kahit mga damo, ibibinta mga loves. Yung mga nasa, paligid ninyo na parang feeling ninyo na hindi na siya pwedeng ma-display, kunin ninyo, ilagay sa latat, itanim, ilagay sa front porch ninyo, 'di ba? Ito siya, akala ko siya, parang nakikita ko ito sa Pilipinas na mga damo, parang pero bulaklak talaga siya. Almost $20 na ito, no? And then itong lemongrass, no? Binta yan, mahal din yan mga labs, grabe. Pagkatapos doon mga labs, nag-transfer ako sa tindahan. Sabi ko kay Tamihan, pwede doon tayo sa kabilang tindahan, bibili lang ako ng mga bulaklak, no? Kailangan ko ng mga bulaklak para sa ating paligid sa ating mga sitaw kasi kailangan ng bulaklak para naman maraming bubuyog. At iniwan ko siya doon sa sasakyan kasi sabi niya, hindi na ako sasama sa iyo ha kasi yun naman yung talagang mobilhin, bulaklak lang naman. So yun, nandun siya sa sasakyan. But anyway, so ito yung nangyari mga loves. Bumili ako nitong mga colorful kasi sa bubuyog eh. So ito siya for almost $5 yun siya. Pero, pagpunta ko sa kabila, meron siyang tag $2.99 na $3, apat na mga labs or paminsan dubli pa yung sa isa, no? Yun, ang daming laman. $2.99, I think. $2.99 yung presyo. So, sabi ko, uli ko yung iba, kunin ko yung ganito. Kasi alkansi tayo doon sa kabila, no? Iwan ko kung bakit may mga style sa mga tindahan na ganito. But anyway, lumabas na ako mga labs and then nandito si Tami sa sasakyan. Ilagay ko lang po ito dito sa likuran, no? Ay, busy si Mr. Nagdula ng sudoku, mga darling. Ganyan naman yung kalingawan niya sa buhay niyo. Sudoku is life. Itanim natin itong jalapenos, no? Konti lang yung lupa natin, no? So yun, hindi malaki yung lupa natin, so idikit-dikit. Dan ilagay natin itong sign niya para malaman natin kung ano talaga yan siya. And then lagyan natin ng fertilizer. Noon, honestly mga loves, nung nag-garden ako nag-start, hindi ako naglalagay ng mga bulaklak na ganito. Alam nyo bakit? Ay. Kailangan pala para nandun maraming bubuyog, no? Para maging maraming bunga ang ating mga tanim. Meron tayong labanos. Labanos ba ito? Hindi ko alam, basta mustard, mustasa. Meron tayong mustasa. Mustasa ba yan? Basta kayo na siya. Yung in-order ko sa Amazon, meron na mga loves. So ngayon, seedling ko siya dito. Pagkatapos niyan, lagyan ko lang siya ng marker. Kasi makakalimutin ako. Marami ako ditong seedling. Nakalimutan ko kung ano mga ginawa ko. So ngayon, ang gagawin natin is, kunin natin yung sa ibabaw. Ganon. Ito be.
Ayun. And then tabunan natin siya mga loves kasi ano siya, ang daming ibon dito na area. And I think that's it. Kasi po, para hindi siya kainin, and then tubigan natin, ganito na ako magsidling. Tubigan natin, and then pagkatapos niyan, tabunan natin ng net. Kasi yung ibon magkalkal, and then kakainin nila yung mga maliliit na liso. So dito is ano lang talaga siya, ito lang, mustasa lang talaga ito. And then kailangan kong magkuha ng mga gamit. Marker. Yun, may net siya mga loves. So, sa mga sidling ko na like, ano ba yung kangkong, inanuhan ko talaga siya ng net. Kasi sayang ang kangkong mga loves. So, nag-start na nga silang nag-sprout ang ating kangkong. So, which is good. Yung talong, hindi na ako makapaghanap ng talong kanina. Doon sa, ano tawag nito, sa tindahan. Kasi parang wala na silang ano, Japanese na eggplant. Yung mataas para sa, katulad sa atin. Wala na. Parang ang daming mga taong bumibili ng eggplant na yun. Mostly mga Asian. Mga bumibili niyang eggplant na yan. Kasi ano siya eh, parang madali siyang, maganda siya kaysa yung iba. Yung mga American size. Pangit hindi tutubo mga loves, hindi lalaki. Hindi sila lalaki sa kamay ko. Parang ang liliit nila, parang kailangan ng himas-himasin para lalaki. Hindi talaga ako magaling. And then, meron din tayo dito. Tawag ninyo to. Udlots kamote, no? Kamote. Udlots kamote. Sweet potato, mga loves. And, so, yun. Tinanim ko to para hindi magkaroon ng kamote. Tinanim ko to katulad last year para sa ating dahon. Salad. Yun siya. Yun siya. At ang ating malunggay. So, kung hindi yan magkaroon ng sanga, ibutun ko yan, ibutin. Ang lagyan ng iba. Yun, ito yung ating plant dito sa ating porch. Ito siya, mga flower. Kilala ninyo yan, oh. Marami yan sa Pinas. Ito siya. Marami yan sila sa Pinas. Annual yan guys, annual. Ito din annual. Lurk. So yun, dito lang tayo mga darling, no? Thank you so much for watching. Relax lang si Inday Mirian kasi mahangin. At yun, thank you and kita-kits next time. Bye. Meron tayong kamatis galing sa freezer. Galing sa garden. Gamitin ko to mga loves. Meron tayo dito and then magluto ako ng dried fish. Nagsawa ako. So ngayon, mag-defrost din ako nito mga loves. Sala, meron pa pala akong nakalimutan ko mga loves. Tinabunan kasi, oh. Meron pa pala akong king crab. 2 container, 2 cellophane. Ano na yan kapag off si Tami. Kapag off si Tami, lutuin natin para makasabay din ito sa atin, no? So, mag-defrost ako ng manok para lutuin ko sa aking aso. And then, i-defrost din natin itong kamatis para magluto tayo ng ating dried fish. Hala, oy, meron din pala si Taming squid. Ang bilis magsawa namin sa chicken piccata, mga loves. Chicken piccata. So yun, ang bilis magsawa. So kaya, meron namang steak sa taas. Lutuan ko si Tami ng steak. So, nakalimutan ko mga loves na bumili pala ako sa Pilipinas nito. Yes, nakalimutan ko. So ito, lutuin na natin. Hindi ito lahat mga loves kasi kung lutuin natin ito lahat, ayun na, magka-problema tayo sa kidney. So, meron siya mga puti-puti. I think salt shell. Maganda yung quality niya, mga loves. Galing po ito sa, sa Cebu. So, magluto ako ng extra. And then yan. 3, 4. No? 4. So, ngayon, bago natin siya lutuin, kailangan natin siyang hugasan. Mga loves, ang gagawin po natin sa ating kamatis is, dahil frozen po siya, ang gagawin ko, mag-boil po tayo ng tubig. And then, ilulunod natin ito kapag magbukal. Kapag mag-boil na siya, ilunod natin ito hanggang mawala na yung frozen niya. Ganyan po ako. And then, hanggang wala na yung ice.
sarap ng ating ulam, mga loves. Sarap, kain tayo. Oh, grabe mga darling, oh. Kain. Ang sarap. Ang sarap. Ang init ng kanin. So yun, wala akong masyadong ginagawa. Nandito lang sa bahay. Ang aking kusina is puro hugasan, puro kaldero, nakalabas lahat. Ganyan talaga ako pag magluto. Sinabihan pala ako ng iba na hindi ako mag-post ng mga pagkain or yung kumakain, di ba? Nakikita niyo yung video. Alam niyo, yung mga basher dyan, kung gusto niyo magwala, doon kayo magwala sa mga nagmumukbang na 1 tao or 2 tao lang yung kumain at buong lechon. Or kahit man kung ganun yung content nila, wala pa rin tayong magawa. Na? Wala pa rin kayong magawa kasi nga sila naman na bumibili ng pagkain. No? At for sure, hindi yun masasayang. Katulad din sa akin. No? Kung magluluto ako ng marami, hindi naman din masasayang kapag kakainin naman. And kasi mostly nilagay namin sa freezer yung mga niluluto namin na marami. Ang nasasayang lang, yung mga natatapon is yung mga nabibili ni Tami, hindi niya agad nakakain. Hindi na kailangan ilagay sa freezer. Ang sarap. Dapat maraming onion. Ang sarap mga labs. Grabe talaga. So, sinabihan pa ako na wag akong mag-post ng ganito, ng ganyan. Simple lang naman yan. Kung hindi talaga ninyo kayang panoorin, hindi, mag-scroll down kayo. Hindi pa scroll yan. It's sa Facebook. Ang sarap ng tuyo. I think daing. Daing kasi pikas po siya. Alam nyo, tinatawag nila akong pulubi. May isang basher, may edad na din. Babae. Gipanuhot ata itong mga basher na mga may edad na gipanuhot sila ba mo nang giatake ko nila. Mga tiguang. Anak pa siya, sinabi niya sa akin, isa daw akong pulubi sa Pilipinas, and then idiot daw ako, idiot. Isa daw akong na pulubi. Hindi ko talaga, yung matawa ka na lang ba sa mga pinagsasabi? Matawa ka na lang sa mga sinasabi ng basher ng mga may edad. Alam nyo, kung pulubi man ako sa Pilipinas, kung mahirapan kami sa Pilipinas, kinaya naman namin noon. May mga tao lang talaga na sobrang ang daming inggit sa katawan. Galit na galit sa akin. Ang masasabi ko lang, bakit naman kayo magalit or mainggit or galit lang? Huwag tayong inggit. Baka mabasa naman tayo dito na sabihin, ano akala mo sa sarili mo? Sinong inggit sa'yo, diba? Mga ganyang Pilipina eh. Ang mga Pinoy eh. Ang taas ng tingin mo sa sarili mo. Sino bang inggit sa'yo? Ano? Kahit magsalita ka lang na mainggit, ibabas ka dahil anong tingin ko sa sarili ko. So, yun lang. Mga taong bitter sa buhay. And ako naman dito, kahit ano pang bash ng mga may edad dyan, hindi naman nagbabago ang buhay ko. Ito pa rin ako, nasa bahay, kumakain, nagluluto, nakatunga nga, nakatulala, niya nga, palamunin, masayang buhay, mahal na mahal ng asawa, dagang kayo masuya, anak. Unsa naman kasuyaan lagi na mo sa imo lagi? Wala lagi. Wala bitaw. Sa imo nimo. Ilagay ko yun sa fresher para hindi masira.
Pag uuwi ako ng Pilipinas next time, pa-check up ako sa kidney. So, yun yung atupagin ko. Check up. Sarap. Yun na. Tapos,